Oy, hey guys. Ngayon guys, magluluto tayo ng taco. Tatry natin gumawa ng taco guys. May isa nga lang akong problema. Guys, yung problema natin, taco yung lulutuin. Burrito yung binili guys na pambalot. Okay na yun. Gamitin ang meron tayo guys. So hey guys, ngayon i-half natin yung karne guys. So ito, masyado daw marami guys. Kaya kailangan natin siya i-half. Ngayon, ihiwain ko na siya guys. Hey guys, dito iniiwan namin yung kalahati. Para kung yung unang kalahati masarap, lutuin din yung isang kalahati mamayang gabi for dinner. By the way guys, lunch pa lang. Sino mo? Ini gagawin mo dito asin mo. Hindi nga na ganito. So guys, gagamitin natin guys. Taco seasoning galing Costco. Yan guys. Tsaka to guys, great value kasi cheap tayo guys. Gamitin natin yan guys. Tsaka parmesan guys, gagamit tayo kasi wala tayong cheddar guys. Parmesan na lang, cheese pa rin. Gagamit din tayo ng parmesan guys. Pero alam niyo ba kung bakit parmesan? Alam niyo ba kung bakit parmesan instead na cheddar? Parmesan. Guys. Ngayon guys, napunit ko na kasi. Ayan o. Kailangan daw siyang ilagay sa 1/2 cup ng tubig and stir. Bago siya ilagay dun sa karne guys. So ngayon. So guys, sabi nila, masarap daw magluto yung mga kapampangan. Pero guys, makikita nyo naman sa parte ng buhay ko na to, nagtataka na ako. Parang ako lagi nagluluto guys. Nagkakabiti ako eh. Asawa ko yung legit na kapampangan eh. So ngayon guys, kailangan ito siya drain. Meaning, tanggalin yung mantika. Ayan guys. Nakita ko ng future nila guys. Ubos na natin yung ginawa nating mixture guys. Yeah, guys. Mukhang kulang pero mukhang okay din. Nakakamoy na ba? Guys, hihiwa tayo ng sibuyas. So guys, Sabado ngayon, kala ko day off ko. Yung pala, nakalimutan ko may part-time akong cook. Anyways, kaya naisipan namin maggumawa ng taco / naging burrito para matikman ng aking misis. Guys, kamatis naman guys. Anyways, sana may enjoy nyo guys. Ha? First time namin gawin to. Masarap siya guys. Kamatis naman guys, cubes natin siya guys. Pinayin ko na lang namin. So guys, tapos na yung taco namin na magiging burrito guys. Ngayon, papakita ko lang kung ano yung mga bala namin na ilalagay sa anong tawag doon? Burrito wrap guys, kasi nasa microwave po yung burrito wrap, so enjoy!
Ding ding ting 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 ting. Kakalat ko na. Bilis. Paano ba yung balot niyan? Tama na. Ayan, wag touch sa beef yung... Tapos... Naman, ang dami naman. Guys, ang bagal niya pag kutsara guys. Kaya hala natin na extra arsenal. Sinesearch yung asawa guys. May gloves kami sa bahay pero sa akin galing to. Guys, ang dali niya guys. Basic. Uy, isang side yung takip. Guys, nag-gloves pa ako guys. Magkakamay din naman pala ako guys. So, dito natin na lang guys. Ito na siya guys. Enjoy! Hola!